original daw. Itlog mo si Damo. Itlog pa itirabi niya te. Sinat ko kayo nasangaw. Hello guys, good morning. Okay, magpapansit tayo ngayon guys. Mag-meet tayo. Bale, dadayo tayo sa kabilang bayan. Yan, kasama yung mga tropa. Yan. Bro. Shout out kay Yan. Shout out kay Kapit Baning. Yan, chick boy ng original na chick boy yan. Uy, naka-open. Yan. Original na chick boy yan guys. Yan. Sana ulit. Yan. Munang shoutout sila pareng Jordan Molina, nagkatrapo sa kay Sertico, si Boss Tom Alejandro, Sir Jason Galande, Sir Mario Orsino, si Boss Jeffer, si Ma'am Jackie, si Ma'am Kat. Ay, drama natin drama natin. Gra. Nandiyan yung tropa natin. Yan, yung mga tropa natin guys. Si Boss Jordan wala siyang kalam-alam guys. So tara. Okay guys, shout out sa tropa natin ito. Nakita tayo guys. Parang Jordan mo rin na si Sir Christian. Boss Tom. Awan ay? Nag-Japan ay? Oh. So dito tayo nagtrabaho guys. Kasama si Sir Christian. Wala na. Nahuli po kami. Yan. Oh, sablay. Okay guys, nandito na tayo sa sa Bengs at Miki. Yan. Kasama natin si Boss Baldo. So ito yung besto guys. Yan. Besto. Oh, tingting na. Ha? Tingting pa rin. Ha? Tingting. Labay. Okay guys, may nangangaroling. Ito yung order natin guys. Tapos ito yung natin, yung sabaw natin. Bale, ang sabaw po dito. Yan. May mga bawang-bawang pa. Inyaman. Yeah. Just may egg pa si bro. Inyaman talaga. Yan. Kamsang ribon daw. Kanta ka sa ganyan. Bro, bana bro, para sa tagumpay. Dalawa. Sino ka daw nag-gawin dira bisam?
Ikaw muna nagkatama kayo pa. Bentar tadi. Daming tao guys. Daming tao. Araw-araw tigil na. Okay guys, tapos na tayo. Paring baldo lang malakas. Pasay. Ay, busog. Let's go boys. Okay guys, ito na, yun na natin, take out natin. Medyo natagalan kasi sobrang daming tao guys, ang daming nagsisidatingan. So kailangan nating antayin. Siyempre. May nadaanan kami nagtitinda ng itik dito, saka itlog. Kaya nga. Yung isa pero nangisi niya. Itlog. Basta vlog. Vlog? Oo. Nag-vlog ko kaya? Opo. Ito ka mo, may itik dito ka mo. Malapit lang dito sa Alcala. Alcala Sakop Cagayan. ng Alcala. Ito. Ate. Mana may isa? 150. 150 isang piraso po. Yan. Pare-parehas. Tapos Bing. Ninong Bebot? itlog guys. Ninong ko yun. Edrada. Guys, ang dami. Nagmaya Ano yan? pang ibang lakon. Kasi magkano tinda nyo ng sariwa ng itlog ng manok? 9. Ganun. Ang dami guys. Oh. Malmalpasay! Hindi pa ako napili. Okay guys, bumili si Pareng Baldo ng isang itik, barako, pang niya, pang breed niya sa mga pato niya. Kaya magiging pati. Ganda ng kulay doon. Dahil karga mo rin magtulugan. Nagtikit kita amin na lang. Itlog man si Damon. Itlog pa tirabi niya, te. Mamal, sinat ko kayo masangaw. Uray Puputi ha kay kagusta. Hindi ba 100? 10 lang. Ikaw mo na. I-100 mo lang na. Barang nagdati ko na. Pabonus na. Meron na. Kasi ito 24 pesos sana itong tatlo, di ba? Meron na. Pati kamamog na Ay, daw. kukuhaan tanar yun. Ako pa yung nakakatungkong sa Thank you no. Boy Tapyas. Tiko na. YouTube channel may. Boy. Boy Tapyas. Bakit tapyas? Tapyas yung ilong natin eh. Ay! Bakit natapyasan ba? Tinaga? Hindi. Ano yan? Dala ng yan? Mom. Tira, thank you. Hello. Ayan, bili tayo. May pa-bonus pa. Sa halagang 100 guys, yan itlog ng itik, ang dami. May higit 10. Ang bait niyo kuya.